Nararamdaman ay. Hi everyone. Kumusta kayo dyan? Byaherang Ilongga. Hello. ID na lang ha. Para dito sa Ay, kabayo. I'm on live now. Layout 6. Hi sis. Jessa Negard. Good afternoon. Good morning dyan. Kamusta? Kamusta po? Okay. Shout out tayo dyan kay Ma'am Jessa Negard from Finland. Kamusta po? Thank you for visiting on my live. Kapagising lang namin. Kape tayo. Sige ba, anong meron sa kape? Meron ka ba dyang barako? Hindi tumabasa. Wala. Hindi naman siguro mabasa. Apat na zero pa rin. Lalagay ko. Sige, kape ka lang po. Apat lang na zero. Yan po yung kanyang YouTube channel. Gusto niyo po ba siyang i-add or i-sub? Legit po yan na sub. Oo, sobrang tapang kape nila dito. Anong kape ba yan? Parang Arabica din ba yan? Salamat sa shoutout. Sure, thank you din sa pag-watch. Thank you sa pagbisita, sa support. Ingat dyan lagi.
Alam kong busy ka. Salamat, binigyan mo ng panahon. Tan, tan, tan. Nandito ako ngayon sa LBC, nagko-claim ng payment ng customer namin. Hindi pa ako tapos. Oo naman, support lang tayo. Yes! Nakaka-touch lang. Talaga lang. Thank you. Gusto mo i-guess kita? Dalawa tayo. On screen. Would you like to join? Finlander. Finlander. Charot-charot lang. I wanna love you like you. Yan tayo eh. Support lang. Ganyan pag legit. Di nawawalan ng oras para sumuporta. Kahit saglit. And in return, ganun din naman ako. Sabi niya, kakahiya, wala pa ako suklay sis. Aga ng LS mo. So susunod sali ako, apa! Di na kailangan suklayan. Kinakamay lang yan. Hindi naman kasi nakikita yung ganda ng tao sa mukha. Nababase yan sa kung gaano kaganda yung puso niya. And you're really qualified for that. I'm sorry. Ayun. Naantok na ako dito, kakaantay. So, since I'm on duty, I have to do this. Multitasking muna tayo. Hindi naman siya maano, no? Katulad mo rin sis, multitasking ka rin lagi. Aral, trabaho, alaga sa anak. Ay, sa asawa ba? May anak ka na ba sis? Nax. Wala akong magbayad. Nax daw. Wala ko yung something like Wala ka pa rin anak? Bakit di ka pa nag-aanak? Or working on it pa lang? Wala eh. Yun na lang. Pero shorting naman yan, di ba? Hindi siya hinahalo sa mga other things. Oo. Pero may naka-invitation eh. Ito meron. Sa amin, okay lang. Pero politics iba, hindi lang yung So, dalawa na lang kami dito. What's your assurance? At ako yung pinakahuli sa pila. Pinapabalot namin sa inyo yan. Wala pa. Sa ilang taon na kayo sis? Ilang taon na kayo ngayon ng hobby mo? Kayo ma'am, kayo. Bilan nyo muna ng para secure. Sabi niya, busy sis, practice muna. Pinapag-practicean pa ba yung pagbubuntis? Okay lang, pinaan ko. Okay. Pwede ano, pero shorting naman yan. Ito lang yung pang-itim. Ito yung mga Okay lang yan, parts. pero shorting naman yan, nag-recycle naman. Ito lang ngayon natin ha. Oo, sige lang na. Tapos, magkano siya? Sige. Huwag mo nang pag-practicean, magaling ka naman ng maging nanay. Galing mo mag-alaga kay Habi ah. Practice mo muna. Sa mga nanonood po, mag-leave kayo ng comment para ma-shoutout ko kayo. Chan, chan, chararan, charan.
Anong ginagawa mo ngayon? Ano bang kapares ng kape mo? Subscribe niyo po si Jessa Necard sa kanyang YouTube channel. Supporter po kayo. A friend of mine from Finland. Ayun. Alcohol ulit. Tinapay lang tayo, haha, di nagluto. Breakfast asawa ko now. So, siya ba yung toka ngayon para magluto? Tinamad siyang alagaan ka. Ang sakit. Charot-charot. So, palitan pala kayo sa pagluluto. Kamusta naman ang buhay, Mrs. ng isang Finlander? On break ka ba, Be? Yeah. Kaya pala di mo ako pinapansin eh. Sabi niya, siya tagaluto ng breakfast kasi. Hehe. So may toka kayo. So ikaw naman, anong meal ang ano mo? Pwede sa daan Pantayan. Cebu City siya. Cebu yun, parte ng Cebu, no? Yung daan Pantayan City, I'm not sure. Okay naman, mababait sila. Mababait daw yung mga taga-Finland. Sana all. Pero yung na yan, pick up siya, no? Kapag ikaw, no? Pwede bang pick up sa mismong daan Pantayan? May fish dun, no? Na-busy doon. Pero pwede ba yung mag-deliver mismo sa lugar? Hindi ba, pipick up isa sa brand. Kailangan pick up. Pag pick up ko sa brand. Yes, sa mismong daan Pantayan. Meron doon. Baka meron. Check mo lang, double check. Kasi merong Bantayan, tapos merong daan Pantayan. Sa kabila ko. So baka meron ka diyang pwedeng irito. Charot-charot. Irito. Iba lang language. Iba lang language nila, alien. Bakit alien? Pero natututo ka naman na. Pinagpa-practicean mo ba? Yan ba yung pinag-aaralan mo ngayon? Yung Bantayan Island siya mo. Ano ba yun? Ano na yun eh? City na yung Bantayan. Kasi po nga, baka Bantayan may daan Bantayan. Cebu, try mo. Cebu, tas ang municipality, Bantayan. Cebu, or itype mo daan Bantayan. Daan Bantayan. Malang. Municipality yung Bantayan, ma'am. Yung city yung dun sa Cebu, province Cebu, city Bantayan. Check mo ako may barangay. Ayun, wala na naman tayong signal. Ako sa language, practical nurse na study ko na kasi. Abo, iba nga naman. Ito yung LPC dun. Bantayan Island. Hindi na kalagay.
Yung address nito, Lourdes. May santilan to, ma'am. Walang daan bantayan. Tan, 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 tan. Nagsa-study kang mag-nurse para maka-apply sa ibang country. Ang tagal. Or, Select mo naman, ha? oo, kasi kanina pa yan may batukan na ako ni sir dito. Kaloko ka. Bigyan mo siya kausap. Hindi niya dito ngayon. Tapos, mo lang yung sa address, yung dyan sa atin, sa daan ng tayo. Yeah, ito ya, sabi niya, iba daw yung Hi. Hello. Good afternoon. Saan kayo, sir? Sa may Bantayan ba kayo mismo, sir? Bantayan Island? Ano naman ang paborito mong breakfast na niluluto ni Habi mo? Anong may NBC ba doon, sir? Ano ba yung pinaka-ano doon, sir? Saan Bantayan talaga, sir? Tanong mo muna, sir. Okay, sir. hindi ko siya pag-google na parang kung sila na malapit doon yan din na Sige. Sabi niya, tatanong niya lang mo. Kung saan sunod mo. Magre-leave muna ako sis, punta ako sa school today. God bless and have Friday. So ayan ang sabi ni Ate Jessa. Mag-leave na daw muna siya kasi may pupuntahan siya sa school. Tapos, okay, thank you. Thank you for watching. Thank you for joining. Ingat ka lagi. Pangitin mo, sir, ha? See you on your next LS. Sintang Bantayan Island kasi Expect me to be there. Hindi ka. Bye-bye. Thank you. Wala kasi kami Bantayan, eh. Buko, sir. Supportahan kita sa next LS mo. Sa Rodriguez, Buko City. Ito na lang. Doon mo sa mabikapin, sir. Kayo, sir, kayo. Buko na lang, sir, ha? Sa may ano to, Rodriguez Street, Buko City, Cebu. Okay. Sige, ito na lang doon. Sali ako sis. Ay, di pa nga ako nasab nito Ay, ano ka na, NBC number ka na, madam, no? Ano pa? NBC number. Apa? May record yan pag na lagay mo yung pangalan ko, lalabas din kagad yan. Apa? Chacharat. Mag-YouTube mo, madam. Opo. Nice. Porta naman. LS ako bukas, sabi niya. Ingat din. Ingat din ate. Thank you po. Dami ka na subscribe, madam. Ha? Dami na. Meron naman na. Kasi di ako focus dati eh. Kaya nasa 1 year na rin ako dito. Pero hindi ako nag-focus dati. Di rin ako nagsasub dati. Sa iba. Nakikipag-sub. Nasa 100 plus pa lang. Pero okay na rin yan. Paano? Kasi kinakarga ko na ngayon. Kasi dati, ang goal ko lang is para lang mag-update. Ay, hindi. Kung ano yung drop namin, kasi pag nandun kasi wag nakadala ka, hindi na, wala na po kami handle dito. Request pa yun. pero, Kaya kung dito ako, ayusin nyo na lang kasi babalik sa amin. Dito na ako. pero yun yung sabi mo. Okay na ba ito na may bubuha?
Sabi niya naman, Ay, kaya sa wakas. pupuntahan niya lang daw. Pero na to, Tapos na rin ako. malayo to wala. Now finding it. Show for me to claim the cash. Okay. Ay, kabayo. Wait lang. Lagay mo siya. Wait lang sa ano. Okay. Ayan, go. Magkano may declare dito, ma'am? Sa India. Hmm? Yung declaration. Oo. Hindi ka plus lang. 100. Sa itim naman to. Baka mag-send ko siya dito. Uiti. Kasi na. You need form, sir? Form? Fill a form? Are you going to send or to claim in cash? Kasi di ka lang. Okay, nasaan na? Hindi na yung address niya. Hindi pa nabibigay ang pera. Sir, good afternoon. I want to send to Canada. Canada. Okay. We accept Documents on sir. mailbox. Mailbox? Yeah. No, sir. No, No, sir. Sorry, sir. Sorry. Mailbox na, ano. Para, ano ba pwede? Ay, yung ano lang, direct address. Pero pag naka-mailbox, hindi ko na tumatanggap. Pag naka-mailbox na ganyan. Mm. You can send that on our Phil Post Office. Mailbox. Sorry, sir. Mailbox address, sir, ng mailbox. okay, I have address. How much is the cost? Go with, sir. Madami siyang, wala nga. Okay. Sige, unahin mo na lang muna. Mag-claim na ako. Chan, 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 chan. Canada. $2,450. 1,400. 2,450. Yeah. Tingin It's sa okay. mahal talaga. Ito talaga yung international. Kasi ano yun, international yun, B. Mahal talaga ito. Mm. Ako nag-YouTube din ako. Actually, last time, ano yung, ano mo, pasulat mo dyan, pasuportahan mo ako. Sige. Hindi mo naman sa ano. Tap lang yan. Anyway, ano yung content mo? Basta po pa may So, I have here someone na nakilala. Hi, Kuya. Makapag-support. Yes. Pero ano na? So, ako, napirmahan ko na back to back at both pad. Okay. Real to channel din ako. Nag-add ka na ba? Ha? Ano yan? Ano? Ano ba na yan? Saan? Yung babae ka dito. Oo. Herang. Ano sa daw talaga? Saan nga sa bubo na. Nalipat. Yung mismong order ko yung tinitinda na. Sige, sa bubo na. Sa bubo na lang daw. Wala yun. Ibang city na yun. Ito yung talaga yung sa'yo. Wow. Wait, tingnan natin yung ano mo. Yun. Support natin. YouTube ka? Ito naman, di talaga nagsusuporta. O, yan.
lagay mo dito. Ka pala? Pakay sa Oo ah. Hindi ba ito? Ano basic? Seryoso? Hindi naman mga kalat pala. Ano yun, ma'am? Parang na-mailbox din mo ko dala. Feel ba? Oo. Dati yan, ba? Ano mo ako, tawag nito? Yuko. Tamo ko, suplada mo talaga, mabae ka. Kung di lang talaga kita like talaga. Oh, yung meron ako siya ka hindi ka sa plata, ano? Love you. Ikaw ba, nag-ano ka ngayon? Nagmana lang ako. Ayan. Oo, nakala. Sige, sorry, naka-live. Hi. Hi, kagawad yan. Hi muna. Hi, everyone. Dito pala ako. Sige, mag-comment ka dyan, then sub kita. Oh, ay. 5 minutes muna ng view, be. Para hindi ma-spam. Anyway, nakuha ko na. Tapos na ako sa kanila. Tapos nang kailangan ko sa kanila. Bye! Bye. Pag mag-message ka, yung messenger ko, yan yung pangalan ko dyan na Deborah Joyce. Kanina sa sheet. Yan yung ano mo. Mag-message ka dyan. Ito, meron din ako. Messenger. Ano pa? Meron din ako, siyempre. Sulat mo nga. Nang hanapin ko mamaya. Saan hanapin? Kasi hindi ako makalabas ngayon. Naka-live ako. Ayan sa akin. Iyan mo, isulat mo. Ayusin mo yung pagkasulat para hindi magkamali. Pag nag-search ako. Saan hanapin? Mag-comment ka doon, tapos makikita ko kaagad yung ano mo. 5 minutes na view. Bago mag-live. And the bell on. Sige. Comment ka ha, nang makita ko kaagad. I'm going back to my work. Kasi tapos na tayo, natagalan tayo sa pag-claim kasi nga yung isang sender kanina doon, ang gulo niya. Ang dami niyang anuhan. Ang gulo ng kanyang instruction sa in charge kanina doon, no. Kaya natagalan tayo. Hi, ate. Hi, ate guard. My friend. She's my friend. Say hi. Hi daw. Yun si ate guard. Siya yung nagpapapasok sa akin dyan. Na hindi masyadong may attitude. Unlike sa ibang guard. So, nagmamadali ako, hinihingal ako. Nagmamadali ako kasi baka magalit na yung boss ko. Nakaisipin kasi kung anong ginawa ko. Hi ate! Panoorin mo ako sa YouTube ngayon, nandiyan ako. Nag-live ako. Say hi na, dali! Babaeng ko. Best friend ko, nabuntit ng asawa niya. Nandito tayo sa crowded area. Hinihingal ako. Now I'm here. Ta-da! Hindi pa rin sapat. Tagal. Woohoo! Still on. Ako po. Drop your name.
Tagal. Naglo-loading pa. Naglo-loading pa. Hindi ko pa ma-send. Ano ba ngayon? Friday. Happy Friday. Ano ba ngayon? Ano pa? Excuse me po. Pwede po. Hanap niyo po, sir. Sige po. Sorry. Trabaho muna. Nasaan na ba yung page namin? Channel. Nasend ko na po sa Viber. Send na for. Kanino nga ang pangalan nito? Barroso. Yaw. Arsi po. Hello. Ang taba mo naman. Ang cute naman ng aso nila. Ang bait ah. Ang bait lang ah. Lalaki po? Meron din kami eh. Pareho din sa kanya itsura. Ito din yan. Oo. Pero pag babae pa lang pangit ng itsura ng babae. No? Ang taba niya ah. Nag-iisa lang po. Ilang buwan na? Taon. Taon. Nag-birthday ka na. Sana all nag-birthday. So, for. Nakabenta na kami ngayon from our last time shipment na galing sa order ng customer. Magkano ba yun? 398. So, ayan. That's yun po. Excuse me ma'am, saglit lang po. Alcohol lang po. Thank you.
More on style po ba kayo? Style model? Ah. Hello. Anong YouTube channel mo? Ilapag mo po, mag-comment kayo ng mga shoutout kita at mapin ko ang YouTube channel mo. Palapag naman ang YouTube channel mo. Hello po. Dun, dun, dun.
Darling, dahan-dahan. Ah, sige po. Mayroon po yan naka-indicate na pinturang kailangan nyo sa loob. Kung gusto niyo makita po. Okay lang. Hello, Sir Margs. Sana all. Hello po. Good afternoon. Kamusta ka? Kamsak, hihi. Ayan, shout out kay Margs Gutierrez sa kanyang YouTube channel. Good afternoon. Gawa niyo po. Busy ba sa pag-upload? Pa-gym lang. Max naman. Sana all. Ito, relax lang. Sana all. Saan ka nag-gym po? May instructor din po ba kayo? Or DIY lang? Mas maganda nga yung DIY. Nagdi-DIY din ako. Di na nga ako nag-upload eh. Hahaha. Continue nyo lang. Ako nga eh. 1 year na sa ano eh. Pero ngayon lang ako nagpursige. Dati kasi pa-upload lang kung kailan gusto. Para update lang sa social media ko. Kayo ba, mag-ano din? Mag-upload din lagi. Portado kita. May airbrush po ba kayo? Sa maliliit na details pa mag-airbrush kayo or kung may brush naman kayo at pino naman yung daan ng brush nyo. May maliliit kasi na details na kailangan mo. Nasa 7.5 po. Pero ready to use na siya. Battery na lang at charger ng battery kung kailangan. Ano po? Apo, may parang ganya. Meron na po. Ayun po. May compressor na po yan. Branded na yan, sir. Tamiya.
Ano po? Merong wala, meron po eh. Oh, tingin po. Nasa parts niya rin po yan. Tingnan na lang natin kung ano yung mga parts niya. Ay. So, magbukas tayo. Ito po yung kanyang laman. At ito. Wala po. Ito po yung kanyang. Ganyan po yung kanyang itsura lahat. Wala. Ano yun na po? Ito lang po. Balik ko lang po para maano. Hindi siya magkanda wala. Check ko na nung maya. 2, 4, 2, 1, 8. Gusto niyo pong punan ng pintura din po? Ayaw niyo maniwala po. 3, 26, 21, 2, 4, 2, 8. Pwede lang po ba? Okay lang po ba sa inyo markahan ko yung, kasi isi-check ko po yung kanyang parts. Pencil na lang gamitin ko para mabura niya rin. Kung ano pong na-andin stock ngayon, yan po yung sa ngayon na meron po. Body. Unboxing. Unboxing edition. Betul. Belum. Lollipop.
afternoon, Mighty Blue. Ako po yung buyer. Hello po. Ako po yung buyer. Nabasa niyo po yung text. Saan po? Nag-message po kayo sa, sa page namin, sir? Ako. Sir, waiting nyo na lang po yung reply po. Okay po. Sige. Okay, thank you po. Ano po? Sige po. Check ko kung nandyan, sir, or nandito sa kabila. Wait lang po. Okay. So, ayan, pwede na po. Ito po. Cutter. Ang bilis ko. Sa pintura, ito lang ang dadagdag ko. Brush ko. May pointed po dyan, may mixing pointed, may malapad. CS50. Good day, ma'am. Sir, ako po bayan ng WPLD12. Saga po, dito na po ako sumamit naman po tayong dito. Ano yung tinis mo, Joy? Silver? Ha? Ano yung tinis mo, silver? Silver yung order niya. Silver na ano? Dito. Wala akong tinis na ganito. Ngayon. Yung black silver, ibang good day. Ano ba yan? Dagdag niyo po. Silver daw yung sa kanya. Hindi yun na-test yung silver eh. So, okay na po ba ito pa? Hindi po. Sa trade po siya. Accessory niya po yan, sir. Accessory niya po yan. Parang real life po siya yung itsura niya. Apo. Ay, yung car po, hindi po. Ready to run na po yan. Battery charger ng kailangan niyo po. Battery at saka charger ang kailangan. Hindi po. Yung katabi niya po, yung jeep, yun yung scale model. Ay, hindi pala. Hindi, pero pwede niyo po yung pang-souvenir, sir. Dito po. Electric na po yung gamit sa kanya at saka yung battery na meron kami. Full max po. Kunin niyo po. Thanks po. Meron po kami yung drifting, meron din pong on-road, off-road, roller. Ayan po. May dito pa po. Ito lang po. 150 plus yung 998.
1,398 po yung total. Pangalan niyo po sa resibo, please. T-O-B-Y. P. Oh. Parang siyang candy. Sorry. Sobrang tamis niyo. Resibo niyo. 1,500 cash niyo po. Hello, Sir Marv. Hello po. Good afternoon. Ay, nako. Ayaw pang magbukas. So, kamusta po? Shout out tayo dyan kay Sir Marv, Brother Marv. 102 sukli po. Amount niyo po is 1,398. Dito ko lang sa likod ilalagay mo. Sir, ay. Hello po. Sir. Ito po. Sukli niyo po at alcohol. Kasi sir, yung plain astute kasi na isa natin, sir, yun po ang may 10% po. Pero hindi ko siya nilis po doon sa 10%. Regular price po. Nilagay ko po. Tapos, opo. Itong black saber, ang 5 pieces ang ilis ko po. Hello, sir. Baby RX Sun. Ito po yung item. Gusto niyo po ba yung may hawakan na plastic? Okay na po yan. Thank you. This 5%. Okay. And then, hindi ko na to, I mean, sir, ang claim as 698 din po. Opo. Okay po. Hello, Sir Mark. Di sana po sa lahat po, sa listing po. Dito ang bukod lang, sir, yung black saber lang po. Hindi ko na okay po. Opo. So, ang black saber, sir, i-list ko po yung 5% sa 5 piraso, pero bukod nun sa iba, sir, yun na yun ang list 15% po. Opo. Okay, sige po. Okay po. Hindi po. So, ang ginawa ko nga po nilagyan ko siya ng price ng, ano niya po, regular price niya po. Opo, opo. Opo. Opo, opo, opo. Opo. Yung pang sa total ko po, 690. Sandpaper po. Meron kami dyan abrasive. Ayan po. Okay. Pang-fine na rin siya po, sir. Ayan po. May mga abrasive po yan. At saka may stick po dyan. Tapos ko na rito, sir. Send ko pa sa inyo, sir. Pero, sandpaper na gusto na rito. Iti-test pa po, sir. Sa ano man yan. Sige po, sige po.
Itis yun na daw yung Jess, yung B12. Nasa baba na daw yung customer. Kinakausap ko pa nga, hindi pa nga ito nakasagot. Oh. Tawagan ko na lang ito siguro. Tapos na to, te. Balot ko na. I-out pa yan, B. May i-out pa ako. Thank you po. Ingat. Ito, i-out mo. Ito. Ito yung dumating mo. Ito. Parang bawasan yung ano. Ito. Kinaulit ko pa sa ano ito. May expired pala yung bacteria. Kailangan niyo po, kailangan niyo pa po ba ng video para sa pag-test ni Doctor or ano po? Kasi yung na-video ko na po kanina, abstinence na ano po, kulay po ay white at saka yellow. So, kung aantayin niyo pong videohan ko po ito, kung aantayin niyo pong videohan ko yung figure, okay lang po ba sa inyo? Or nagmamadali din po kayo? Excuse po. Okay lang po. Okay, so, bababa na lang po ba ako? Hindi pa po ito mabibideo po. Kasi sabi ni sir, itis mo daw. Sir, hindi ko pa po ito na video. Okay lang po ba sa inyo? Hindi ko pa po ito nabibidyohan, sir. Okay lang po ba sa inyo? Sige. Sige po. Kailangan niyo po resibo po? Okay. Anong pangalan po sa resibo na isusulat, please? Rafael. F po ba? Okay. Saglit lang, sir, anyway, magkano po cash niyong dala? May papalitan po ba ako? May papalitan po ba ako? May cash po kayong dala, di ba? So may papalitan po ba ako? 1998 po yung kanyang amount. Sakto po. Okay, sige po. Pahantay na lang po. Saglit lang. Thank you po. Di, block 79551 ba yan, Lee? 783. Pasensya naman, medyo busy. Ayan, na-post ko na po yung, na-pin ko na po yung comments nyo. At sa mga gustong mag-sub sa kanila, ay pwede nyo pong tignan yung kanilang YouTube channel. So, let's go! Sama kayo? Tara!
Hello, nawala ang signal ko. Sorry naman. Magdi-deliver ako ngayon ng ating product. Meron akong product ngayon na i-deliver doon sa customer sa baba. And, ayun. So, tindera muna tayo ngayon. Ha! Okay, balik po tayo. Mag-test daw tayo. Yung amo mo, galit na